Kumusta mga bata? Sa araling ito, magsasanay tayong magbasa ng mga salitang may dalawang pantig. Handa na ba kayo? Halina't matuto! Ma, mama. Ma, mapa. Mata. Tala. Tama. Tapa. Tasa. Tawa. Sala. Sawa. Pala. Pana. Panga. Papa. Baga. Baha. Bala. Baka. Basa. Bata. Kama. Kapa. Daga. Dala. Dapa. Gata. Gawa.
gawa, la, ba, laba, la, wa, lawa, la, ya, laya. Magaling mga bata, ugaliing magbasa araw-araw para kayo'y humusay. Hanggang sa susunod nating aralin, paalam!